na ikaw ay magkilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsapaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong may binigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila ay mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman. Kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Banalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayong ding sinusugo ko sa sanglibutan. Dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalating sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila ay iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako nararaon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipagkikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Mamaya pa tapo, main tapong metong nga panalahin katong metong nga Diyos. Sakdala kay kaming Ginoo. Ginoo ini po yung kay kaming masayang kayabakan na makanano gining Diyos. Tikbang wilaran kay kaming bitis banting upayang Diyos ko makayanda ka pong patulan. Ginoo salamat po, yung kabukas siningat me po yung balang metong kay kami. Ginoo salamat po kay pagkalabong biyet pagkabiya kay kami.
Salamat po igpa ken sika na ng pumpersang pagkalumong kinongin ng kaorasan ni Diyos nan. Sika nan tetagan banting upayan Diyos ko makanyang kepang makapanuparan karing kekang kabriyan. Igpangening oras sa iti mo pubukod di kaming paging daluminong empuring parang kalupan tao pengari ang pong kapatad. Maniwala ang pong ali Diyos ko lalong lalo na retang kaming kapatad. Ay mitagon nganing kaorasan iti Diyos ko sana katigan mo rin karelang puso. Diyan mo pong pamagkusa igpabanting upayang makanyamila pong hakayabi susuyo king banal mong harapan. Igpangening kaorasan iti alakya mong balong ay blas karing dapat mong mangayap no na impuryan na ka at samban king pang-espiritu mo at king katatuan. Diyos ko ang timurin din kaya kaming pengari at suking dasyan ng pagkiran wa mga tilog king karelang pibale-bale karing mga biyasa. Ginoo sana po iduang maing kaya kang gamat apisan mo laig pa. Banting upayan Diyos ko, makimila po nga kaya beso suyo king banal mong harapan. At makanyando po nga isundurin banal dang tungkulan kaya kaikpa. Igpambanal, ano makanano king aldo na po may muntula po king kaya kang kaburian. Igpaan timurin detang kaya kaming kapatad. Aming andaywan king alumbansang magdalap karagdagan Diyos ko. Para mo sa pong ingatan, nung makanano mo pong itad kapayapan kitang karelang pintala na bansa Diyos ko. Pota sana pong magsikubli lang kaya bimikini tanggapan de po saning kapayapan mo naman. Igpaan timurin ngayon kaya baka iti Diyos ko. Ibuklat me sana po yung kaya kang kayarian banwa. Ginoo patipan mo sana po yung kaya kang kaypayan ngayon kaya baka iti. Ginoo ni po yung kaya kang talite na ng kaya kang opaya at pinilim ko ring dakal. Ginoo sana po kabudlok-lokaning luklukaning kalam. Ganap ni sa pong ay batingin kayang sarili Diyos ko. No niretang pasabing paibat kaya ka Diyos ko, ilasanang ibulalagda. Igpangin ng oras ay titubod may saki kaming kaya kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo, banting upay niyan turong puntumait kaya kaming ngayon kaya baka na iti.
Ang espiritu Ang espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad.
Ing justisyono ampon katuliran ning mayupayang Ginong Dios karing balang sariliyo. Uling ing alang dapat amayap baka tandana na ning manuwalang tao ing alayang kaligtasan at ing kalam ampon lugod ngeni ibabiyeke karing balang metong ke kayo. King banaliyong pamitipon, king ke kayong pamiyabe-yabe, bayong maliyaring galawan sabla ingke kayong katungkulan. Nanulo ring burinang idalo, ingke kayong pamagaral. Bakit ing mayupayang Ginong Dios, wa karing napon, ngana ing misapwakyo keting iyatu king lalabangan daring bako. Nanulo ring maliyaring ay dala ng pamagaral karing balang metong kekayo. King bayong maliyaring suryan king kekayong pamagaral lubno ning eskwelahan. Wa ing lugod babieneng kingalang tuknang kekayo. Baka bitasan niyo ikong talo salpantaya. Uling ing lugod ngano ing mapibabato. Wa ngano ing lugod sabla amyamana. Baka bitasan niyo karing sariliyo ing mamitbit lasang kababanding pusoyo. Uling iyo ing matibe, amaliwalas apigkalob na ning Diyos ke kayo. King bayong maliyaring paulagahan king kekong pamagaral. Uling king kelambat na ningaldo ampon panawon king kekayong pamakiramdam. Nung eyo maliyaring darinan laman ampon katawan ding amanong daramdaman niyo. Nanula kayaring maging ulagana ampon kabaldugan. King kekong pamagaral. Nung ing tao kabud niya mo makiramdam. Nung ing tao ang giyang king aldo sabat eto tuknang ing kayang sarili bayang ibiye. Banang gawan itang maging makatuliran arapanan ng Diyos. Dapat nga nanong alakong dapat alakong maging kabaldugan. Ngening ing lugod, miyabiyeya karing balang metong ke kayo. Wa ing lugod ang giyang mapaitiya gagawa ng mayumaning tao. Karetang atiyo king pamagaral lubning eskwelahan. Ing lugod karing balang penandit, sasabiyanin ng tao king kayang pasbulan. Ngano kaluguran ke ing mayupayang Ginong Diyos. Dapat ngana kenyo ing kapigaganakan karing balang metong ke kayo. Nung ing lupa ng tao ngana ene luluguran. Makanano neng luguran ing Diyos ay nayakakit. At ena asa salat. Samantalang ing taong ate yung kayabeyo gagalo lalam na ningaldo eye kaluguran. No ka rin ko umengeni. Tingke kayong pawagaral nung sasabihan niya ing lugod. Kailangan mo pingano ing lugod
kagumne at kayantabe, ing dapat ing metong ataw. Nung ing lugod, kabudiyamo, luluwal karing kekong pasbulan at eye dirinan katawan. Sabla pakatandaanan niyo, maging alang ulaga ampon kabaldugan ing kekayong pamagaran. Pakatalastasan niyo lading balang amanong kekong daramdaman. Bayuye nga naluguran ing Diyos ay kakit, makatuliran mo nga na muna yung luguran ding tao. Ayan timong kayabeyo, bang malyaring mipakilala king kekong pamaniwala, ipasyag karing balang metong kekayo, watang ing lugod agagawa na neng ating katapatan ning tao. Watang ing lugod mamalene kaning balang kekong puso, iti alang kamwa, iti alang pamidake king manuwalang tao. Alang sakwilan, king nanumang bage, king yato yung kakarinan. Nune nga no, ing magmetong kayo arapana ning Ginoo. King ke kayong pamagaral kelwat na ning panahon. Miyabielang alang tuknang, ding amano ke kayo. Ikong sabla, pakatanda na niyo. Mo nga nabukod, ing maging tala pakiramdam kayo. Nune maigit pa naman, ing tao, ing maging taladapatiyo, ing ating pelalong kabiasnan, pan maliyaring mipalablaban ko, king kekong kasalpantayanan. Biro ding oras ampon panahon ke kayo. Dapat mo at makatuliran ing tao, ing gawa na lang alang kapikakunwan ding burina ning Diyos. Uling alang mabating ke kayo na anuman, nung ding sablang bagay ay amanong kekong daramdaman ay simpanyulo, karing kekong puso ampon panamdam. Kanito, mayakit iyo ing tao, king kapanyulungnan king kekong kasalpantayanan. Wa daratang iyo, ing kekayong pagselebran antimong awsan yung Pasko. Pakikuwanan niyo pini kong sabla, ing misopsopan kayo. Pakikuwanan niyo pin, ikong sabla, mi papa na matawad kayo, karing mi kasala ke kayo. At paratila sanang mapagpakumbaba ding sarili yo. Uling Diyos tandanan niyo, pitang anggang mana babiyen anong nuka rin. Pitang peka mababa, karing balang metong ke kayo. Suryan nyo la ampon pag-aralan ding amanong kekong daramdaman. Kasal pantayanan ay alang dapat nanuman, iti maging alayang kabaldugan arapana ning maestrong malam. Ngening ikayo, tutok ikayo, king sablang katutuan karing balang biyeyo. Pakikuanan yung ing katutuan, mayakit iyo karing balang metong ke kayo. Mipapanalangin kayo, karing balang penandit daring kekong pangayat iyo. Tinguli na ning kekong pamaliwala, kasalpantayanan, harapanan ng Diyos. Ikong sabla mga yakit ko sana king pelalong katapatan daring kekong panamdam. Ikong sabla mayakit kong ating katapatan king mabilog yung pangataw at king kekong kaisipan. Eyo dirinan busal ding kekong sarili king kekong pamanuwala.
Eyo maliyaring derinan. Dingke kong sarili king kapikakunwan king bayong galawan. King sablang katungkulan arapana ning ginawan. King kanakong suyo dimutlam. Malyaring ibiyeko ti pagkalop king kayong hangayatiyo. King kanakong salamat at king kanakong lugod. Lalakuhan kayongan. King banting upayang ikong sabla. Makanyan kayo namang may kakalugod. Mubukod ning aldona ning Pasko. King bayang gawa ning lugod. Hindi pa naman karing aldo daring kekong biya. Bayang gawan ing lugod. Karing kekong sarili. Ako may patutuan karing bukas. King kekong kasanpantayanan. Uling ing Diyos lugudiya karing balang metong kekayo. Nung makanano nako sa ng liguran, makanyan kayo namang may kakalugod. King kekayong pangayatwa. Akala salamat. Ikong sabla king kekong mayap apa makiramdam. Karing amano. Tiga wanyulo. King aldo. Manggalo na ning balang tao. Huling po tayong lugod mayakit ne kaya kayo. Mayakit ne king meto nga sikluban ning lugod na ning Diyos. Isa kayo ang ponali. Papayapan nyo yung balang katao. King uli na ning lugod, yung malyaring manatili kaya kayo. Uling ing lugod, ing peko, marguldili. Karing kautusan na binyena kaya kayo ning Ginoong Diyos. Pakatandaanan niyo. Kayo sana, panatilyan karing kaya kong sarili. Karing balang penandit daring kaya kong pamanggalo. Ing ikakaitin lang kasang kanan ding sarili yun. Kaya nasa tutulutan ng manuwalang tao. Ipapangising kayo nung ating mipapatudtod kaya kayo. Uling potang ing lugod at yun king metong nga tao. Pakatandaanan nyo ing sablang bagay. Maging mayan. King pamanggaloyo, king aldo daring kekong pangatao. At king aldo ababiyena ng Diyos. Pakaragdagan, karing balang metong kaya kayo. Ipapanalangin kayo. Ikong sabla, king kekong pamaniwala. Manalig kayo't manwala, salpantaya king lagyo na. King ating mitmong katapatan karing kekong sarili. At itingana, ibiyen ang alangkulang ng Diyos kaya kayo, isang balang kaya kong karalungan. Ilarete ring demot, abinyeko ang timong suyo, kaya kayo king banalyong pamitipon. Ikong sabla, magparati kayo, karing kaya kong taknangan. Ikong sabla, bitbitan niya itang pelalong kaingatan karing kekong kasarilinan. Uling kingangyamang binyeko ketang napon ing sakit alane kaya kayo. King ulino ning kekong pamaniwala at pamanyal pantaya. King lagyo na ning Diyos. Alang ninanubalang kaya kayo. Dapot. King ulino ning atiyo pang makatagan ay atiyo king yato yung kakarinan. Dagdagan niyo po ay kaya kayong kaingatan. Huling hanggang alayo kaya kayo ing panamdam ay atiyo. Dapot karing bagay ay atiyo karing lupa yung tao. Iti, huling magkulangan kapag sadyan ng tao. Ing sablang bagay mayayakit king hanggaman ngeni. Kanya ingaduan ko kaya kayo, kaingatan. Sana ring binyeko ketang napon, amaging panuluyo, kingati yung sakit,
Ing tao yan o pasana malyaring kelingwan. Ban malyaring mulit pasibayo kaya kayo lang galmangan. Karingaldo yung paintungunan. Dakala salamat sa belang talasalpan tayang ngeni kudisan. Papanatilyan nyo yung kapayapan karing kaya kong kasarilinan. Papanatilyan nyo yung kaingatan lalo na karing mga intang. Muling, balo, ingati yung nano mang ibiyena ning yato, king kaya kayong pamanggalo, kakalingwan ing danum. Dagdagan nyo nung agawa na ning tao, ketang marimla. Muling ingatake de korason ngano, mamunag yung daratang king ninumang tao, anya yung kaingatan sa sabyan kaya kayo, kailangan ing minumya yung tao king marimla. Dapat at makatuliran king katawan king kaya kong kapanaunan. Mimingat kayo kong sabla. Ating lugod, wabiyanan ng Diyos, kaya kayo gawa niya yung ating katapatan karing kaya kong sarili. Diyos, ing kanakong suyo, king banalyong pamitipon, lalakwan ke ingalanggang lugod karing balang metong kaya kayo. Lalakwan ke karing balang penandit karing ke kong pamaminto yung kapayapan. Ing banting upaya yung kalam mabiyabiyena kaya kayo ng Diyos, iyo ing ke kong payungan. Ingati yung pali na ningaldo, ban malyaring alang miapektuan kaya kayo metong man, kapamilatan daring ke kong pamaminto yung sablang bagay maging mayan karing balang sariliyo. Sinuyo king saglita penandit king kekong pamitipon, ing pamipala at patnube, Santa Veronica, kapayapan kayo.
Good morning po. At tanggal lang po sagling mask ko. Magandang umaga po sa ating lahat. At sa umagang ito, mahal naming mga magulang at kapatid sa pananampalataya. At salamat po sa ating Panginoon at pinagkaloob po niya yung kanyang mga banal na pangakong Espiritu Santo upang gumabay po sa atin kung paano po tayo makipamuhay o gawin ang nararapat sa ating pang-araw-araw po na pamumuhay. At sana po yung mga naririnig po natin na balita sa ating mga banal na espiritu ay huwag po natin itong mga kalimutan sapagkat napakahalaga po yung mga tagubilan niya, lalong-lalo na po sa panahon po natin ngayon at pinapahalalahanan po ang bawat isa. Sana po huwag po natin kalimutan iyon. At sapagkat December na po at yung mga nagiging tema po natin sa ating pong pagsamba ay napapanahon. Sapagkat ilang araw na lang po, ilang linggo na lang, yung hinihintay po natin na pagdiriwang tuwing araw ng Pasko. Ewan ko lang po kung matutuloy yung Pasko ngayon. Mukhang hindi yata, no? Kaya mga bata ngayon, siguro hindi gaanong masaya. Wala silang mga ginaldo ngayon. Sapagkat, lugi ho sila ngayon. Sa bagay po, sabi naman po ng Espiritu, kahit po wala na daw sa atin yung COVID o yung pandemic, kailangan po pa rin po natin yung pag-iingat sa ating mga sarili. Hindi porke naririnig po natin na malayo na po tayo sa mga sasakit na ito at napakaswerte po natin. Kailangan po rin natin ng mag-ingat sapagkat hindi man pandemic yung masagap natin, baka ibang sakit naman po yung masagap natin, di po ba? Kaya po, yung tema natin ngayon, napakaganda po. Ang dakilang pastol at si Kristo sa sabsaban. Basahin po natin ang sulat ni San Lucas sa Kapitulo 2, umpisahan po natin sa 1 hanggang 20. Nangyari nga ng mga araw na yaon na lumabas ang isang utos mula kay Augusto Cesar na magpatala ang buong sanglibutan. Ito ang unang talaang mamamayan na ginawa ng si Quirino ay gobernador sa Syria. At nagsisiparoon ang lahat upang sila'y mga tala, bawat isa sa kanyang sariling bayan. At si Jose naman ay umahon mula sa Galilea, mula sa bayan ng Nazaret, hanggang sa Judea, sa bayan ni David, na kung tawagin ay Bethlehem, sapagkat siya'y sa angkan at sa lahi ni David. So, noong mga panahon pong yon, nasa Galilea sila. Subalit, meron pong kaatasan ng gobernador na magpatala ang bawat isa. Kaya po sila napunta sa Bethlehem. Sa 5 po. Upang patala siya, pati ni Maria, na mag-aasawa sa kanya na kasalukuyang kagampan. At nangyari, samantala sila'y nangaroroon at naganap ang mga kaarang dapat siyang manganak. At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki, at ito'y binalot niya ng mga lampin at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastol ng tupa sa lupain ding yaon na nangasa parang na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan.
At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon. At ang kalwalhatihan ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila. At sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong mangatakot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan. Sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. At ito ang sa inyo'y magiging pinakatanda. Masusumpungan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang pasabsaban. At biglang nakisama sa anghel ang isang karamihang hukbo ng langit na nangagpupuri sa Diyos at nangagsasabi, walhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. At nangyari nang lisanin sila ng mga anghel at nakapas sa langit, ang mga pastol ay nangagsangusapan, magsiparoon nga tayo ngayon hanggang sa Bethlehem at tingnan natin itong nangyari na ipinagbigay alam sa atin ng Panginoon. At sila'y dali-daling nagsiparoon at nasumpungan kapwa si Maria at si Jose at ang sanggol na nakahiga sa pasabsaban. At nang makita nila yaon, ay inihayag nila ang mga sinabi sa kanila tungkol sa sanggol na ito. At lahat ng nangakarinig nito ay nangagtaka sa mga bagay na sinabi sa kanila ng mga pastol. Datapwat iningatan ni Maria ang lahat ng mga pananalitang ito na pinagbubulay-bulay sa kanyang puso. At nangagbalik ang mga pastol na nilulwahati at pinupuri ang Diyos dahil sa lahat ng mga bagay na kanilang nangarinig at nangakita ayon sa sinabi sa kanila. Napakahaba po, no? Alam niyo po, yung pagkasilang ng ating Panginoon, kakaiba po. Di po ba? Sa kabila po ng pagiging anak ng Diyos, bakit po sa sabsaban siya ipinanganak? Ano po kayang, kung inyo pong bibigyan ng diwa yung binasa natin, bakit sa kabila po ng pagiging anak ng Diyos, bakit mas pinili po ng Panginoon na sa sabsaban siya ipinanganak? Alam niyo po, malaking impact po ito sa ating mananampalataya. Sapagkat ang Panginoong Hesus po ay isinilang sa isang sabsaban. Walang matuluyan ang kanyang mga magulang na si Maria at si Jose sa bahay panuluyan. Di po parang nagkataon po sapagkat ng mga panahong iyon, walang bakanting panuluyan. Kaya no choice po yung mag-asawa. Puno ang mga bahay panuluyan na nilapitan ni Maria at Jose. At isang sabsaban lang po ang tumanggap sa Panginoon. Kasama ng Panginoon sa kanyang pagsilang, bukod po sa mahal na ina at si Jose, ay mga hayop sa sabsaban. Sapagkat napakahirap po kina Maria at Jose na manatili na lamang sa isang sabsaban para sa pagsilang po ni Jesus. Ngayon po, bakit pinili ng Diyos na ipinanganak ang Mesayas sa isang sabsaban? Hindi po ba dapat na mas nararapat ang Mesayas na ipanganak sa isang disenteng lugar? Bilang anak ng Diyos, di po ba dapat sana sa isang magandang lugar dapat siya ipinanganak? Sapagkat siya ang anak ng Diyos, siya ang nakakailam, siya ang makapangyarihan sa lahat. Ano po ang gustong ipahiwatig sa atin ito?
Kaya po, ng mga panahong iyon, dapat lamang na ipanganak si Jesus sa isang napagandang lugar. Pero ang tanong, bakit hindi ito nangyari? Sapagkat pinili ni Jesus na magpakadukha. So siya po mismo ang pumili sa kanyang magiging kapalaran. Ipinapakita lang ng ating Panginoong Jesus sa pamamagitan ng kanyang pagsilang sa isang sabsaban na ang Diyos ay malapit sa ating lahat. Lalo na po sa mga maralita. Kung mapapansin niyo po, yung mga naging pamumuhay po ni Jesus noon, ng mga panahon yun, hindi po malapit ang loob niya sa mga mayayaman. Mas pinipili po niyang makasama yung mga mahihirap. Naparito ang Panginoong Jesucristo upang ipadama sa sangkatauhan, lalong-lalo na po sa mga dukha, ang awa at malasakit ng Diyos. Nais lang pong iparamdam sa atin ng Panginoon kung gaano niya po kamahal yung mga naghihirap o naghihikaw sa buhay. Ngunit sino naman po ang mga dukha na ito? Ang mga dukha po ay hindi lamang po yung nakikita nating mahihirap sa lansangan. Yung wala pong matuluyan, walang mga sariling bahay, sa lansangan lang po natutulog, wala pong makain sa pang-araw-araw. Kasi po ang pangkaraniwang iniisip po natin pag mahirap, yung nakikita lang natin naghihikaw sa buhay, walang karangyahan sa buhay. Tayong lahat po ay mahirap. Bagamat maraming pera at ariya ng bawat isa, hinahangad pa rin natin ang kaisa-isang bagay na hindi mababayaran ng kayamanan dito sa mundo. Hinahangad po ng buong sangkatuhan ang awa at pagdamay ng Diyos sa atin. Yun po ang napakahalaga po. Yung yaman po dito sa mundo, di naman po natin may dadala yan pag tayo po ay sa makabilang buhay na. Lahat po ng ating nakakarangihan na nakikita, pansamantala lang po. Ngunit ang tao po kasi kung minsan, sa pagiging ganid sa kapangyarihan at salapi, nagkakaroon po ng gap between tao at sa Panginoon. Nagkakaroon ng espasyo. Lumalayo ang kalooban po ng tao sa Panginoon. At iyon po ang ayaw mangyari ng ating Panginoon. Yung lumayo po ang loob natin sa Kanya, sa kabila po ng natatamasa nating karangyaan. Kaya mas pinipili po niya yung mga nasa laylayan po, yung nasa ibaba. Sapagkat hindi po binabaliwala o pinababayaan ng Diyos ang bawat isa sa atin. Bagkus dinidinig po ng Diyos ang ating mga pagsamo. Yung pagkapanganak po ni Kristo sa sabsaban, isang ehemplo po yon kung gaano po yung kababaang loob ng ating Panginoon. Sa kabila po ng pagkakasala ng tao, sa kabila ng pagbabaliwala sa Kanya, nandiyan pa rin po siya. Kumbaga, hindi po tayo niya nilalayuan. Sapagkat sa pamamagitan po ni Jesus, mula sa langit po, bumaba siya dito sa lupa at nagkatawang tao bilang pagpapatunay na siya'y kaisa ng buong sangkatauhan sa bawat pangyayari. Ang Diyos po ay kaisa nating lahat sa hirap o ginhawa. Pinatunayan lamang nito na siya ay tumuwid mula sa langit papunta sa lupa upang ipamalas po niya ang pagmamahal niya sa atin. Kung hindi po tayo mahal ng Panginoon, hindi po niya ipagkakalob ang kanyang bugtong anak. Sa pamamagitan po ng kanyang dugo, tayo po ay tinubos niya sa ating mga kasalanan. Kaya po, masasabi nating dakilang pastol po ang ating Panginoon, sapagkat kung mayroong isang bagay po na dapat natin tandaan bilang mga bahagi ng kawan ni Kristo, ito ay ang katotohanan na kung saan man tayo mapadpad o mapunta, sa pamamagitan po niya ay alam po natin
ang pagbabalik. Kung minsan po, madalas po, nakakalimutan natin ang ibig sabihin ng pagiging pastol po ni Kristo. Madalas, bagang tinitignan po natin ang papagpastol ni Jesus ay isang katotohanan na mararanasan lamang natin sa ating mga puso. Ngunit ang totoo po pala, ang pagpapastol ni Jesus ay higit pa ron. Si Kristo po ay mabuting pastol dahil sa loob ng kawan ay binuhos niya ang kanyang lahat ng kaparaanan upang makapamuhay po ng banal. Si Kristo po ay mabuting pastol dahil sinisiguro niyang hindi makananaig ang mga lobo na maaaring manira sa kadalisayan ng pananampalataya natin. Basahin po natin dito sa 1, Kapitulo 10, 1 hanggang 10 po. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ay gayon ay tulisan at magnanakaw. Datapwat ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa. Binubuksan siya ng banday pinto at dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y inihahatid sa labas. Pagka nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangungunahan niya sila at nagsisunod sa kanya ang mga tupa sapagkat nakikilala niya ang kanyang tinig. At sa iba'y hindi sila magsisisunod, kundi magsisitakas sa kanya, sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng mga iba. Sinilita ni Jesus sa kanila ang talinghagang ito, datapwat hindi nila napag-unawa kung ano ang mga bagay ang sa kanila'y sinasalita. Muli nga sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa. Ang lahat ng nangauna sa aking nagparito ay mga magnanakaw at mga tulisan. Dapatpat hindi sila dininig ng mga tupa. At ako ang pintuan, ang sinumang taong pumasok sa akin, ay siya'y maliligtas po ang ating makikita ang naglitawan. Ngunit kung mapapansin niyo po, karamihan ng mga pastol nito, napakarami pong ari-arian. May mga magagandang sasakyan, matataas na gusali. Alam niyo po bang mga panahon na yan ay nasusulat na kung sino yung mga pastol na yan? Yung mga nakikita natin ngayon. Basahin po natin sa Roma 16:18. Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan. At sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. Ayan yun po. Yung mga nakikita natin ngayon ng mga pastol na nakikita natin, napapanood sa mga telebisyon, anong sabi po? Nagsisipaglingkod po sila, hindi sa Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan lamang. Kung inyo pong mapapansin, karamihan po sa kanila napakaganda ng kanilang pamumuhay. At kabaligtaran po ito sa mga binasa nating nauna. Yung mga pastol, nakagaya nila, ang sariling tiyan lamang po ang kanilang iniintindi. Pagdating po ng lobo, iiwanan ng kanyang mga tupa. Kaya po, ano sabi ng Panginoon? Ang tunay na pastol, alam niya po yung sa kanila. Ang tunay na pastol, handang ibigay po ang kanyang buhay, kagaya po ng pagiging pastol ni Kristo. Ibinigay niya po ang buhay niya sa atin upang po tayo ay maligtas sa ating mga kasalanan. Sapagkat si Kristo po ay dakilang pastol na nagbibigay kaligtasan sa kanyang kawan. Basahin po natin sa Hebreo 13:20.
Ngayon, ang Diyos ng kapayapaan na nagdala mula sa mga patay sa dakilang pastol ng mga tupa sa pamamagitan ng dugo ng walang hanggang tipan sa magkatwid bagay ang Panginoong nating Jesus. So, sa pamamagitan po ng kanyang dugo, tayo po ngayon ay malaya sa mga kasalanan. Tayo po ngayon ay namumuhay ng malaya ayon po sa ating sariling kagustuhan, di po ba? Wala naman pong pumipigil sa atin. Yun nga lang, kailangan po, alam po natin kung saan po natin ilulugar ang ating mga sarili. Kailangan po natin malaman kung ano po yung tama at mali. Bilang mananampalataya po, tayo po dapat alam natin kung saan po patutungo yung ating pamumuhay. Bilang mananampalataya na sumusunod po sa ating Panginoon, kailangan po sundin po na lang natin kung ano po yung nararapat na dapat nating gawin. Dahil napakahalaga po bilang mananampalataya na alam po natin kung hanggang saan yung ating limitasyon. Kung hanggang saan po yung dapat nating gawin. Na hindi po tayo kailangan, na hindi dapat tayo mapahamak sa ating pamumuhay. At magandang umaga po. Muli na po sa ating mahal na Panginoon. Yun po, napag-haralan po natin at narinig po natin yung binigay na mensahe sa atin po ng banal na Espiritu na kung saan nagbibigay po ng pag-iingat, no, sa ating pong mga sakop niya. Dahil po sa panahon po natin, kailangan pa rin po natin yung pag-iingat. Kailangan pa rin na gawin po kung ano yung nararapat na pinapagawa po sa atin. Lalo na po yung pinapairal pong mga batas. Kagaya sunod po natin yung pagsusuot po ng mga face mask. Ito po ay isang protocol o pinapagawa po sa atin. Hindi lamang po yung ating pananampalataya, kung hindi ang ating pong gobyerno ay yun din po ang kanyang ipinapagawa sa atin po, no, para makapag isang kaparaanan ng pag-iingat po ng isang tao. So ganun din po sa ating pananampalataya. Lahat po ng mga bagay na kailangang gawin natin ay ibinabalita po ng mga banal na Espiritu na siyang nararapat din po nating gawin. So, hindi po tayo huli. No? Sa ating po ay ibinibigay pa rin yung mga dapat nating gawin upang tayo nga po ay mahiwas dun po sa mga ibang sakit na ngayon ay lagana po sa ating mundo. At ang ating pong pinag-uusapan, ang ating pong tema ay napakaganda po nito. Subalit napakahirap po ang magsalita dito sa harapan sa inyo dahil po ang mga kataga na maaring sabihin po natin na marinig nyo, baka hindi man po namin magawa. Kaya napakahirap din po yung magsasalita tayo dito, no? Subalit ang sabi ng ating naging speaker po ngayon, ang dakilang pastol o pastor na ating pong hindi po ibinibigay ng banal na Espiritu yung pagbibigay po sa atin ng mensahe upang ito ay dapat pong magawa ng isang mananampalataya para hindi po tayo mapahamak. At ang tinig po ng banal na Espiritu ay ating pong alam po natin kung sino ang ating nagiging nakakausap. Dahil po alam po natin yung tinig po, kagaya po ng ating pastol, na tayo po ay itinuturing na tupa, no? Sa ating pananampalataya, ang tawag sa atin ay isang tupa. Alam po natin kung ano yung tinig ng pastol na dumarating sa atin. Alam po natin kung ano yung kanyang mensahe
na siya namang pong ginagawa natin dahil alam po natin siya po ang ating tunay na pastol na dumarating. Kaya po hanggang sa ngayon po sa ating pananampalataya, hindi po tayo magiging matatag na ganito kung hindi po napapatunayan sa atin na ang ating mga pastol ay totoo. Kaya po hanggang ngayon po mula po sa ating mga magulang hanggang sa ating mga anak, ngayong sa kasalukuyan, ganun pa rin po yung ating pananampalataya. So, ibig sabihin po, napapatunayan sa ating sarili na ang ating pong mga naririnig na sabi na dumarating sa atin ay nanggaling po sa ating Ama. Kaya po, mga kapatid, ang ating pong pananampalataya ay napakaganda po ng kanyang mga utos sa atin. Bilang isang anak na mananampalataya, tayo nga po ay maging mabuting mananampalataya. Bakit po natin masabi na magiging mabuting mananampalataya po tayo? Dahil po, ang sabi ng banal na Espiritu, mag-ibigan tayo, sabi. No? Mag-ibigan kayo. Yun po ang pinakamahirap niyan. Sa aba po ng panahon na ating nakikinig o pakikinig sa ating pananampalataya, isang amon po sa atin yung mag-ibigan tayo. Sabi nga po, Kapampangan, sabi na, ing Diyos, luguran ming Diyos, sana niya. Tayo man po kakit, taya salat, taya kapkap. Makanano tayong luguran ng Gino o yung Diyos sa etamo akakit, samantalang ining taong akakit, tampi kakasaman tayo. Pumabayat yan. Kapampangan na mo po ba ang tatuloy ka? Pumabayat kanya yan. Anya metong niya pong amon kaya katamo, itamo pong talasal pantaya. Sabi na, magpakababa kayo, ana. Bakit po ing kaya katamong maestrong Gino? Samantalang niya po yung tagapagligtas, niya po yung ari daring ari, ng sabla. Bakit po may panganak niya ketang sabsaban o sasabihan tamong kural niya? Daring, no ka rin po, tupa niya. O ba't po itamong tao? Potang mga nakingasawa tamo, kaya pang magarang hospital, kaya tang Saint Trap, o no ka rin na. Ya po yung ugali na ning tao. Samantalang, yung kikatamo pong Ginong Diyos, may panganak ya, kaya tang sabsaban daring, o kural daring tupa nga manwantamo, metong yang papakit na, o pepakit da, mababa. Uling nung pong ari, rin pong ari kaya nga hakit tamo, tala manalapitan kaya kasalukuyan. Po, tala po pwedeng lelen. Ari na po ning Saudi, ari na ning Pilipinas, siya ka po ka birabirang milub, no ka rin niya makayatsu king palasyo. Tamo po basta-basta milub, makablub pabisu-bisu, uling ating limit. Peka matas akatungkulan kaya katame man po iktamo pong espiritista, hetaman po papakit na komo matas ka, susuyuan kaya po makanyan. Yatamo po pasuyo. Nune, susuyula naman po kaya katamo rin matas tamo. Yapin po yung biri ng sabihan na pare-pareho tamo mo king palalawe na ning kaya katamong Ginong Diyos. Kami pong kalupa yung magaral, ang timong linukluk yung king kaya kayong panglalawe bilang kalupad na kayo mo pong magaral. Kalupad na kayo mo pong makipagobra. Metong niya mo po yung kautos tamo. Yapin po itang mibayit, nung nuka rin kitang sabsaban daring o kural, nung nuka rin niya mibayit po. Makanya niya po yung kaya katamong pamamalakad, king kaya katang kasalpantapitan siguro. Karing aliwa tamong, pero makanyan man po kaya katamo, yung matas tamo po, king kaya katamong kasalpantayanan, nung ating mampung kaya betaya, datang niya, kaya beyang makisalimuwa, kaya beyang magobra. Anya po metong, at
datang mikasala kaya kayo nga na, oy, nung mikasala tamo. Yan po yung diwa na ning Pasko at yan po yung diwa ng bibye kaya katamo ning pamagaral na Yesu Kristo, ya yung kaya katamong tune, apastol. Nung ya po mamatawad ya, itam pa kayang tao, etaya agyong patawaran, yung kaya katamong kapatadaya kakitamo nung migkamaliya. Nya po nakabayat ting magsalita ne po. Anya po mabayat ting magsalita kay ngarap, anyapin po sabihan kaya kayo. Uling yung sinabi tamo ngayon ni Pota, etaya agawa. Nya po na, nang minsan, mabayat po yung tatalakad mo rin Kenny. Kaluguran da kayo, po kaya kayo. Potang kay ni Sister Len kasaman kaya, makanano kayang kaluguran. Kamuan kaya pala. Nya po yung makamalawa ka pa mag-aral king kaya katamong kasalpantayanan. Itamo po. Iya sana katamo. Papandaya na katamo po king aldoldo tamong biye. King aldoldo tamong duduro tamo po. Himbiya tamo king kilub na po ning aldoldo nung makanano tamong maging mapino. Nung makanano tamong marap. King kababan panayang dadalan ibabat siya na karing kaya kayong Anya po, kailangan po yung matulid tamang gawan. Kasi ating pong magaral, nung minsan, hanggang magaral tamo po. Nang minsan naman, hanggang magaral tamo, atin mundita ka, etaya man 19 dyan, ikakapali tamo. Ating pong sitwasyon makanyan. Yung sitwasyon po, masakit. Ating nung minsan, nung masakit, maging mayan niya. Bakit po? Anya po sasabihan kung maging mayan niya. Potang turan may itang paralan, huling manyawad ka. Kitang sitwasyon na kaya kang paindalanan, manyawad ka. Kitang masakit yung kaya kang sitko, may kasolusyon. Gino, may kasolusyon. Mayan niya mo po yun eh. Pero nung ating kang sitwasyon, lele, manyawad ka nga na at ako pakibatanda ka. At tinwari pong pengaring at suya kayang problema yung anak na manyad yang saup, manyad yang nano na di na ne puwaring alakda na hanapin yung makasulat na. Manyad yang tinape ala tamang pumbalo Mibay tamo kaya tiking yato, ala taman balo, ala taman nano, lubas tamo. O ngeni po, mo bukod ding makamalan tamo, miyayaliwa pang kakabi tamo king kaya katamong katawan. Uling atin tamo. Pero anyang mibay tamo, ala tamo po. Hanggang metong mangsaplot, ala tamo. Anya po, kaluguran na kapatad, ing binyena ning Diyos, yapin yan. Itang ayan niyang mimulat laring mata mo, akit alakaman. Anyang megaral ka, migayatin ka. Yapin po yung pasalamatan tamo king Diyos ito. Itang sobra. Dinyana ang biye. Ay ba't dinyana uling kaluguran na katamo po. Dinyana katang sobra. Maliban king kikatamong biye ngay ni, tamo po masakit. Apapangantamo itang burita mo. Sobra na po ito, kaya katamo. Huling, ya po yung pagkalub ng biyaya, kaya katamo niya, pasalamatan tangan po ito. Biyayang pagkalub na kaya katamo. So ngayon po, yung Pasko, palapit siya. Palapit siya po yung Pasko. Miyayaliwa na pong preparasyon yung kaya katamong gagawan, itamo po, kaya pang-ordinaryong biye. Gustong dandaman tayo po yung Pasko, nung pengari ka, retang bariyang gad mo nung agaganaka. Ang gad yun nung agaganaka, retang bariya. Pero makanyan man po, yung kaya katamong daratang Domingo pa, balo ko na po. Convention niya balikan yan. At intamo po handog keni kay MPPC 5 ya po. So, iya po yung kaya katamong gawan kanyan kaya tutuking Domingo. At mamiya ko pong pang oras ka rin kaya katamong kapatad. Dakala po rin yung tagapagsalita o neng alwat chula keng lulay ko bal no karla kanini. Pero namo po nga chukem babo hanggang po. Brother Mike. Chuya po keng babo. Alya po ano. Kaya po lalam. Oy tatina la ka jita.
alinwalya po Kenneth. Bala magsalita ya po yung kayanakan. Karen pong babay, yung milyari, ne po. Ne po. Kumpong yang tutulduya po yung kikatamong kapatid. Kaya lang makasadya rin kikatamong kapatid kayang lalam, lalo na pala yung makasadya rin manungkulan niya po. Pero makanya naman yung lugod na ng Diyos niya nakakawang kikatamo ka rin ba ng pinandit. Karin kikatang pamanggalo. Yan pong lawin nyo yung lugod na ng Diyos kikatamo. Dinalan man po yung mabayad na kalamidad. Pauli na nitang malatita mong agagawa. Pamyabiyabiya tamo, pamsaup-saup tamo. Lalo na yung lobyan ng parapat na kikatamo. Agagawa tayo. Makanyan pong medida ng katuparan. Yung kaya doon ang tamo kitang metong ang Diyos. Lang ninano balang kaya katamo, dinalan mo aning kalamidad, o yung mabayad na kaparandaman, babon ng yato. Pablasang malambat no pong makapamali kaya katamo rin. Huling nga tala kakalingwan ng pamanyawat kin Diyos, diri na napamuring kapag ibatan. Yang nung misan tintang pamagkulang, karing kaya katang pamanyapat kaya tamurinan ng Diyos. Yang impong panahon, maselan, sabi na ning kaya katamong puntok na ning baryo, may sabi kami inapon, impong andog tamo pinkeng Domingo, balaw mo kapatada na yung pagsabi kong mayap kaya kayo, eyuwa na pakarakal. Kasi nga na bawal pa talaga. Potargo, ya ako yung mamakibatan nung agit na kong dakal. Sabi ko kaya, biniro kaya, lalo sigurong masanting kapatid nung ati kaya ako. Pero sabi na, punta ako na. Pero nung ati niya po, siguro dinatang niya, nung alayo, aliya pa po niya po. Pero makanyan man, yung lugod na ng Diyos kaya katam, muling, naman po pan sarili tamo, yung gagawan, namo itanang mamye. Kaya naman po ito. Siguro po tamo ay wasan tangya tamo dakan uling akagisingan tani niya po. At kay ba't sabihan bibi po rin mamuntukan, nandin, ing sigurong masanting nga ng gawan tamo nano para kaya ka, sabihan teke ang publiko, ita pong ay nandog tayo, ita pong simbambing ita mo bali, apis sabihan niya po nung buryan niya, bisa niya mo po nga do, kaya niya 24. Nung buryan niya po, kasi po, bawal kasi po yung dakal papine, kaya lumbing gagawan tayo. Yan naman po, dahil ang bibiyata mo at nung beses, lumbingi, bisanan tayo nalaman po kaya 24. Numburyan niya po kanita. Unahan ko niya po, yung kaya katamang mani muna, o din pisabihan mo yapin nandin. Bang kanita po, ay wasan tamo itang nanuman bagay maging problema kaya katamo. Kaya po, numburyan niya po ita, misan niya nga do, kanyang 24, mamtukan. Kanta niya mo po gawan. Nangos mag-usatam. Ay ba na po kanuning Lubiana? Ay ba na po ning Lubiana diretso ta niya kanita. O kay ba't po misa bilang patuto. Kaya katamo pauli na po tang limbawa na ning Diyos kaya katamo itang pamagpabaya karing kaya katang katungkulan. Potang manyad tamo kin Diyos siya nakatapo agad pakiramdaman. Pero salamat po kin Diyos. Yung pagsubok at dinalan kin kanakom diye, pauli na ning Diyos, pauli yo. Na merandam, may tupad, may di ng katuparan. Potang abiyabi at ang manyawad, hanggang ini kayabi ko pa. Pero po nung halimbawa yung pagsubukan tamo kin kikatamong biya ako, dinaran niya kin biya ko ini, kapilang pamo, bayo pa. Wala pa mong pong pabulan o magpabulan pa, siguro pabulan. Muna ya akong may sakit. Pangadwain ka na akong kapatid, miris siya yaking kikang panimanman. Eman po mirasing pila ng aldo, minaw siya yung ka na akong supling itang at yuking Maryong kakarnan. Tanga na parikil ka. Bangkanita bayo kumunta ka rin biyasa, abalo ko nung nanisabyan ng espiritu. Aragot salita po, may gabit sabi ko, kimbali. Sabi na ni Manal, kasabi ni, tatakot ka wari. Sabi na ni kanakong supling, opo.
Kaya ka nga natatakot nga na dinan mo kong pagiligan king kang sarili, dakal ka dili-dili. Kasi po, pakumpay niya, minaos siyang pasibayo niya nga tsunik yung ospital. Basta sinabi na ni Manala Espiritu, dinan mo ko nga ng pagiligan, ka lakwan dili-dili. Dapat ming kang sarili man, wala ka king Diyos man, wala ka kako, puta nga ng galawanda ka din biyasa ya kung manalumpakan kaya ka, karela, na itang maging karapat dapat lunas mong pumpanuloy ang idala ko. At bise yan na, dinan mo kung danum kayang metong ang tapukanan, bang alas 7 na nimbingi nga na, manalaing ka kagom da rin kaya kang pamilya, wag-wag mo, arap da ning aslagan. Pakatandanan mo na dumalan mo yan, yung sakit mo, at yung sakit na ning anak mo. Salamat po kin Diyos, may dinan lapong katuparan. Binyayop si Ring Atena, ingikit daging kayang gulot, uling atin niya kanungat ng bukol. Lugod na po ni nga pong sabi ng cancer, lugod na ni nga pong wala pong mayakit ang yang nano. Sinabi na kanon ng doktor, yung may sagitan niyang anak niya. Yung sinabi na may sakit iya. Bakas lamo po kano, lawin niyo po yung lugod na ni nga pong Uling sinabi na ni Banal Espiritu, ako tatakot, katatakot. Dumalan mayan. Kadwa po, kaya pulingad ka rin kaya katamong kapatad, nami ka batuya kinga do. Kanyang takdada niya namang operan, schedule dan check up na yung pasibayo, alano naman po. Kaya may laos may opera, lawin niyo po yung lugudan ng Diyos. Ako po sasabihan kay kayo kapatad, ingutos na ng Diyos, agagawa ko, wali po. Sabihan kaya mo po kayo ni bata mong makayangat do, o ba't kabun nalala? Maniwala yain ka na akong manuyang, pero palubos ngayon po uling makanya ning kayang kasuyo, maniwala ya po. Kating ka na akong supling niya kapag tibiya naman, niyang maus siya, tanga na kalatira pare nga na ako nga namatay na ako ata. Mo isipan ita, yung Diyos malugod siya. Panaligan mo yung sinabi, panaligan tamo yung sinabi na ni Banal Espiritu. Na dumalan mo yan, kaya kang kapanandaman na yan, po ang galawan na karembiyasa, iya nga nang manalumpakan. Kaya ka dinana kang panulo. Dala na yung panulong maging karapat dapat kaya ka mayan dumalan. Anya pong panigobra niya, gawa niya yung modelo yung kanakong supling na tsukin. Sabang pagobra niya, yung kanakong supling, narandaman na po kano ka rin yung kanakong supling na manandaman. Lawin niyo po yung misterios na ni nga pong Nuwanti ka laut. Na po, Kenny. At pa Amerika. Anyang galawa ni yung kanakong kapatad Kenny, yung kapatad na yung gawa ng modelo. Anyang mawo siya po yung kanakong supling narandaman na kano. Yung pag-obra na yan yung Banal Espiritu. Kaya ba't alaman pong parminggo, makumpay niya naman ang kanakong bunso. Masakit po kayang bulsa. Totoo. Pero po tangakit na ng Diyos yung kaya kang katapatan. Lalo na nung ating kang pangarap king kaya katang kasalpantayanan. Kapatad, dumalan nga pong mayan king kaya katamang biye. Kaya ko, indinalan pagsubok king kanakong biye ngayon, sasabihan ko kaya kayo kapatad, bata mo pong magtibi. Kaya ko sinabi king kanakong sarili, Diyos ko, mi pa kanyan. Maglubyan na ako man, magpulong na ako man. Kaya ko po sinabi kapatad. Isasabihan ko king kanakong sarili, Diyos ko, nung ating papungkulang ka rin kanakong paman niya, patawaran niyo ko. Dinan niyo kong kabiyasnan, dinan niyo kong kapibabatan, bang kanita ka rin aldo bukas, makanyang ko pa pong lalong ngagawa rin kanakong tungkulang, kagumda rin kanakong pamilya. Kala ko pong sinabing mamarsala ko kapatad, dali po. Diyos ko, nung yung pagsubok ka dinalang kang kanakong biyangin, hindi ko magtibi, alakasan ko ng metong man kaya kami, salamat po. Pero, bidinan pong katuparan ng kapatad ko. May wala ya. Hanggang pong masaya. Hanggang pong talagang yan ako parang damang ko. Yung sabi daring kapatad, siglo nga nakamuning kapatad mo. Salamat po king Diyos. Bidinan katuparan, mesikang kong pasibayo. Banting ko pa kayang gawang ko rin manal kong tungkulan. Kaya tamo po payali ka rin kaya katang katungkulan. Bang kanita po tangitang manyat kin Diyos. Agad ng pakibatan.
Nung alimbawa may nyawad takin Diyos, agad di pagkalob. Yung sabihan takin kikatang sarili, patapat yung kikatang pamagobora, anya yung nakatapat din ng Diyos. Pasibayo po, mayap abak kaya kayungan. Salamat po kay katamong busy. Palakpakan tayo po yung katamong Ginoo. Ang Diyos po, yung katamong sandigan, yung katamong kaligtasan, yung katamong biye. Uling nga pong makaibig yung katamong adwan nung mo bukot ya. Yung katamong Ginoo, king panahon at yutamo, king mayayaliwang subok king biye. Mabayat, mayan, at suyang makalele kay katamo. Dapat, maging tapat lamo din kay katamong puso. Lawen niya po kalalam yung kay katamong kasalpantayanan nung minsan, tayo may bug ayes plika. Ayon po kening pamagsalita na ng kay katamong kapatid, yung anak na Chuya Amerika, propot ang galawan ng banal ay espiritu, panandaman ay gagawa ng espiritu. Lawen niyo po, nino pong mag-explika, ninong makayabot, anya nga na, yung kabyas na ng tao na, kamangmangan mo king Diyos. Anya po kay katamo, nung minsan, po biru-biru, yung gagawan tamong, antimo, gagawan da, ding banal. Pota pong at tinlang pamagsadya, ding sablang mangailangan, muna po ring mangailangan. Nya po, siguro, masanting nga namang pamagaral kay katamo, uling lugod ing daralana ning balang metong kay katamo. Kaya katamo pong kasalpantayanan nung minsan, alayang pipilinan. Maniwala ang pongali, potang linapit siya kay katamo, kapamilatanan nitang bibiyatamong lugod, ing balutamo gagawa tang mayap, ing balutamo darapat tang mayap. Pero ating pumuring kaselanan, king kikatamong pamanyapat mayap, uling nung minsan, depatan mo na yung mayap, nung minsan kapamilatanan nitang alang belwan, aintindihan, na nung minsan mamarsalaya pa yung tao. Anya po, mabayat ya yung kakatalakarana ning kakatamong kasalpantayanan. Mabayat uling biye nung minsan yung pisasabyan king kakatamong kasalpantayanan alalapit da. Dapat king ulidad ding kakatamong misasan metong audyat king kasalpantayanan na kapamilatan da ring kakatamong tatay kaya katamo na ilang mamye, guide kaya katamo. Uling itamo, nano pong balo tamo. Itamo po, nung manandaman yung tao, nano pong sabihan tamo kaya. Dapat uli na po ning banal ay espiritu. Aliwa po ret ang kaya katamong medyo milang magpakayap. Po, itang datang ay espiritong mi padala ang mamyemensay na ibiyena itang panabilin bang malyaring gawa na ning tao. Ila po retang amano na malyaring ibiyena kaya katamo, nagawan tamo. Kasaup tala po ding medium metong lang gagamita na ning kalam. Gagamitano po ning upaya. Uling ing dandama na iyang malyaring sabyana kay katamo nung naning panabilin. Kaluguran na kapatad, ametong amalyaring makapagmulala kay katamo, anya nung yakaputala salpantaya makanano mong panwalan. Kabaya na po nito, at yung kaliwang bansa, pag-obra na kaning banal ay espiritu, ang naning gawa na kaya kapanandaman mo. Uling, atinta mo pong koneksyon kaya. Pota pong isadyame yung kiyakang sarili. Ingupaya na ning Diyos, po makapanpan. Eya po, sabya ng milyang distansya,
Pila niya po kalawot ting Amerika from Philippines to America. O ba't po mamabot ingupaya ka rin? Uling ingupaya, laya po ngangganan. Lalo na nung makasadya ka. Lalo na nung panwalan mo kingkik ang sarili ingupaya. Nagalawa na kaning banal na Espiritu. Migatang kang kapaldanan. Number 1 po ita. Potang sasalpantaya ka, panwalan mo na kumayap ka po. Pero, nung mumunaya po itang duda, kumayap ko kaya, ay kapin po kumayap kasi kalupan piningamanwan ko, nung manyawad ko, nung yakatapat, lalo na naman po ning kakatamong ginuita. Anya, kaluguran na kapatad, yung pong kakatamong kasalpantayanan, number 1, at suya king kang puso. Maniwala ka, oli, potang pong lumapit ka king banal na Espiritu, uling eya po tao yung kasabi tamo. Eya po tao. Aliwaya po yung taong makalukluk yung kasabi tamo, nunay yung Espiritong iba't nabilin binyena, pengako na kay katamo. Uli pong anyang Jesus, umeneng mukyat king banwa, sinabi na, itubod niya na yung mapamatulang Espiritu. Kaya katamo pong Espiritista, panwalan tamo po na tutubod ni yung banal ay Espiritong malyaring manulumpaan ka rin kaya katamong kapatad, kapamilatana nitang pamagsadya tamo, pamaglinis king kaya katamong sarili. Yung upaya po, alayang angganan, yung upaya na ning Diyos, malyaring gamitan ing malyaring ng luklukan, itang makasadya puso, kaya napilinan nung ninoy gamitana. Uling banalya, uling espirituya, potang sinadyame, nung ninoy itang makasadyang gamitan mo, iya po, iya ing gamitana. Nya, kaluguran na kapatad, kaya katamo ing pamagaral, anong minsan etamo mo rin po abot isipan. Anong minsan maniwala na ka. Anong minsan talasalpantayan na ka. Anong minsan daratang pamurin kaya katamo. Anong minsan inggagawa na po ning banal na Espiritu huling etamo po abot isipan king kaya katamong sarili. Kanya kailangan po yung makaukol kayo, kayaya. Dapat itang makaukol kaya. Huling itang kalalaman ning kabyasnanan ning Diyos, yataya puwatarok. Yataya kulkul. Itang kabyasnanan ning kikatamong Ginoo, yataya alampasan. Potang burina po ning Diyos, ora mismo umayap ko. Potang burina ning Diyos, sibyana na kamo nung sasalpantaya ka, manibat ngeni nga na kinayap na ka. Nung salpantayanan mo ito, nung minsan maging tutuking biyem. Kanya po etamo po bukod itamo, potang tanggapantaya, ingkya katamong kasalpantayanan, ing pamaniwala tam, buuya. Ala pong imposible ingkya katamong Ginoo. Itang imposible, maging imposible. Kanya po kalugaran na kapatad, ing kasalpantayanan na ini, ing kasalpantayanan na kaya katamong ketalakaran, ing kailang bata na po ning panahon, ing kailang bata na ning panahon ay tam, karing mga tuwa tamo, na ilang magpatutuwang gaking panahon tamo, patutuwanan tayo ing kasalpantayanan, natutuya, mabiyeya. Anya, aluguran na kapatad, at suya karing kaya katamong puso, kaya katamong pamaniwala. Anya, sana maging matibay tamo po king kaya katang kasalpantayanan. Aluguran na kapatad, huling alapong bisang magsalita, mamalita ko pang metong. Kaya pong 19 po yung Disyembre, atin tamo pong kay King Ropil, meeting ganyan na po, rin manungkulan. Abak kita ko ay? Abak yan eh. Huling anibersaryo po anita na. O anibersaryo po King Ropil kanyan, tang kay katamong regional center ka rin.
detang pili mo naman po, tamo mo rin po pwedeng daalan, mag-representative tamo mo po. Na? Nya aluguran pong kapatid, sana po agawa tala rening kaya katamong okasyon na rin, although at yu tamo po kaya masela na sitwasyon, kailangan tam pamurin pong gawan ng kaya katamong katungkulan, king kaya katamong Ginoo. Uli pong Denny Obratala. Yan po, Denny Obratala, yung pong tsungayan, at tsuna, upin kailangan tamo ring ganap karetang kaya katamong katungkulan kaya uli pong kailangan mo naman. Kailangan tayo. Anya po, kaluguran na kapatid, sana po ka rin kaya katamong daratang pangaldo, panahon, maging masipag tamo pong lalo. At sana po, din kaya katamong kapatid at talasal pantaya, nung malyari po, maranong tang daratang. Yan po. Maranong tamo pong datang, tukita mo po kitang oras, bang kanita, tuntoya pong maayos. At kaibat po rin yung kaya katamong kapatid, din yung kaya katamong luklukan sa pakantala po ba at hela bungal-bungal hanapin, tang pisabi tampo, apat katao karembala luklukan. So, den po kaya katamong saup-saup ngayon Aldo ngay ni, ulingatin mo naman pong session, kaiba na po ni kaya katamong simba. 5,640 la po din kaya katamong pisaup-saup kanin na po. Ila po rin kaya katamong dan pong kaya na ka, nalala pong bring i-announce kanyan. Malapit na yung kaya kayong kay. Data pong kaya kayong programa, hala ko pong bring paganaka. Data pong karelang sports pesyo na, no? Itang outreach program po. Pata tinambisang kay dabal no karin dodala. Itang karelang program. No karin do po kanubian yang kay mangot ang imbisi no karin nung kabit na nakini o nung nano. Kani na explain niya po gani. Bakit ikayo pong mag-explain? Nung no karin da tambibiyada pong antimong donasyon da mo karetang puntalantam. Dinantam. Update siya po. Maya pa bak po, muna kin Diyos, kaya kayo pong pengarimi at karangkalaong pong kaya biyang kapatada kaya nakan. Yako na po pala, yung bayong mamuntukan da po rin kay nakan Kenny. Last week po, kakargo. Tinurnover na po last week, yung kaya kaming dating mamuntukan, kanako. Una na po ka na ako, mangako na biyok pong 100% ulit pong balota mo na magsalita kayo ng harap nung mo naman pong gagawa napin. Anyawaran ko po nga ni support tayo, ikaw yung pengari mi. Makanan po yung sinuport tayo yung dati may mamuntukan, mga tamurin sa naging kanako. At kaya pong karang pong kay king daratami pong programa king magawaya po king 20 king December 28 kaya pong outreach program. Kuya po kasi si Elmer. Reta pong mag-donate kaya Camila po ibye. Kaya di ba kayong 20? Kaya pong kay daratang kay Domingo po, kayong Paskong Andog. Ito pong mamiyesaup. Nyawaran ko po sa yung support tayo. Malaria po yung kasyang pong abyas. Kaya kami naman po ibiya, karang kapong kayabiyang ping kainakan. At itanam, dakal po salamat. Kenny po. Kenny pong sentro ngayon. Karelata na mo po ibya, daalya biya si Kuya yung July ganyan. Ay, joke kaya po ito.
Yapining pa explica ita. Siguro, yapining peka meeting place da po, yaping karelang kaini. Yung peka base da kanyan, yung sibol po na. Data pong mamya noodles or mamya chinelas, mamya abyas, tungkol karetang programa da po rin kaya katamong kabataan, explain kaya. Kasi po may cancel dia po yung karelang Youth Fest ngayon 2020. So ngayon may conduct la pong outreach program karetang ITAS or reta pong mangailangan, sabihan ta namang mangailangan South. So yung pong peka base da kanyan, yung peka kahit tamo po yung Sentro Civil Tagumpena ng Bie, nung mamaya ko pong donasyon para karetang kaya katang kapatad niya. Donasyon karetang abyas, kain, pera, kareni pong kaya katamong youth, patalayo la po. Kaya niya po yung main base tamo po. Kaya pong 20, December 20, sabiya po kayang convention tamo, andug tamo.
kayapan po. Manalangin tamo. Pasalamat kitang metong Ginoo. Malugod, maestrong kay kaming Diyos. Salamat po, misan pa king kay kaming biye. Kung kaya pong iningat, milabas king kay kaming aldoldo, si bayong parimong yung wewe man magkaya pong iningat, makanyan kaya pong pasibayong miyabe-yabe, bangga na pa ng metong apaman niyang ba, abang salamat king kaya kang arapan, Ginoo, iti puno makananong mayari ne, may garal kami po, king kaya kang banalayamano, at bang makanyan mi pong tuklasan ng malmong dapat, at lugot kaya kami. Ginoo, makanyan mi po sanang atok yan, ing kaya kang lugod, amit mong kababan, anong makananong lipat na ning ari da ka rin hanggang ari, Diyos da ka rin hanggang Diyos, Ginoo, mit mo kaking kababan, sana Ginoo, makanyan, di kami naman, agawa min hingmit mong kababan, lugod makanyan ming aparagul king kekeng puso, makanyan ke sanang mipapatawad, mituturuan, miusukan king kekang lugod, Ginoo, lukuban mo kami, king kekang hanggang lugod, bangingaldo bukas, ala pong paglugalan, ing nanumang karnatan, ng tao, unigit malubas iti, mapalitan amit mong lugod, bangingaldo bukas ginin Diyos, makanyan kaming managumpe, sumulong at bandana pa ka rin king parasan. Ginoo, ngayon po, makananong pakisabi mila pong mayap, din kaya kami penghari, ang matatagan pa, nanong makananong at yuking dase na ning pagkeran, o ginin Diyos, malunos ka. Makanyan niyo pa pong higit pang suglungan, ing karelang biye. Pasignangan niyo lagi ng Diyos, bangaldo, bukas akayabi mila, mamintu, at makanyan susulong bandana at bandana pa ka rin king parasan. Ginoo, ang timurin ding kapatan mi pong mirasan king yalo ang pagsubok, Ginoo, ipanalangin mila, ilalapit mila kaya ka Ginoo, makanyan niyo pong kawalan na matalik, bangaldo, bukas, ing makanyan ng makapagpatuloy king karelang biye. Ila makanyan susuko nun higit lumaban la. Ginoo, tunay sinabi yung manyawat kaming nanuman baking lagyo iti pagkalubyo. Ginoo, tunay, makanyan kaya pong makisabing mayap. Magparalan po king banal yung harapan. Edo ko po tuturuan nun sinabi yung ginong Diyos. King makanyan mila pong katok king kaya kang pasbulan. Makanyan kaming manintun at manakit kami. Ginoo, tunay, ilingad king kaya kang paniman-man iting sablang bagay iti. Mupin ginin Diyos, patawad po karing kaya kaming kamalyan. At kainan pa ang manatili king kaya kaming kasarilinan. Ginoo, imilangan po abot sa laysayan din kaya kayang dalangin kaya ka. Nung mga nanong higit pag sa Diyos iming sablang bagay. Nung mga nanong yung sablang kaya kaming pagkabi, igit yung kaya kaming biye, kaya kang peparam kaya kami, Ginoong Diyos, magamit sana, king kaya kang banal aplano at layunan king kaya kaming biye. Iti yung samot dalangin, king lagyuning pa, ng anak ng Espiritu Santo, nakalpong salamat. Maya pa po.